Kala ko dati, mahirap pagsabayin ang magandang camera plus gaming-centric na performance sa isang device. Pero this phone is quickly changing my idea of what a gaming phone can actually do. So nasanay kasi tayo sa mga phones tulad ng Red Magic, ROG, Sumalangit Nawa, mga Black Shark phones na merong solid performance pagdating sa gaming, napakatindi ng cooling, pero pagdating sa camera performance, para bang binaliwala na lang talaga ng mga brands na yon. This time around, IQOO is trying to change that narrative na hindi pwedeng maging maganda yung camera ng isang gaming-centric device. So what this has is a Snapdragon 8 Elite Gen 5, fancy cooling, and shoulder buttons para sa mga FPS gamers. Pero ang pinakamatinding addition dito is supposedly yung napakagandang cameras nito. This is not a full review yet. Hindi nyo pa makikita yung gaming test natin dito. I'm just here to show you yung quick unboxing natin and yung quick capabilities nito pagdating sa photos. I-unbox muna natin itong IQOO 15 Ultra. No. Build and design, napaka-premium ng phone na to. Metal body, glass back panel, merong wireless charging at 40 watts, 100 watts na fast charging, and meron pa tong IP68/IP69 na water and dust resistance, which is amazing considering na meron tayong butas dito sa ilalim ng camera module niya para sa fan. And look at this very simple square camera module na napakagandang tingnan. Hindi siya yung dambuhalang camera module na mga camera-centric devices na nakikita natin. I love this. This is elegant looking and simple, and I also love itong honeycomb na pattern na meron dito sa back panel. Pag tinatamaan lang siya at certain angles ng ilaw, doon natin nakikita yung pattern na nakatago under the simple black finish. Now, ang pinakagusto ko talagang ipagmayabang sa inyo dito is this one, yung performance siya. So dito sa AnTuTu benchmark natin, umabot tayo ng 4.2 million points. Ito na yung pinakamataas na personal ko nakita na AnTuTu points this year, and supposedly kaya pa nitong i-push up to 4.5 million points. So kung performance lang ang usapan, hindi kayo mabibitin dito. Plus, meron pa tong kasamang Q3 na chipset para mas lalo pang ma-enhance yung gaming experience natin with the visuals. So most likely, kaya nito mag-push to 120 FPS sa mga games like Wuthering Waves and Genshin Impact. So I'm gonna be checking that out pag tinest na natin. And also, meron rin tong ray tracing capability, pero very limited pa lang yung games na supported so far. Sa display naman, although sa GSM Arena naka-indicate na hindi siya LTPO, but I think this is an LTPO panel, 144Hz na AMOLED. Black is truly black, infinite contrast yung makukuha nyo dito. Sobrang solid and perfect kung mahilig kayo manood ng Netflix dahil naka-widevine level 1 na, activated na yung Dolby Vision, HDR10+. So, swabe manood dito sa display nito. Sa battery naman, meron tong 7,400 mAh na battery capacity. Sayang, hindi nila na-push up to 8,000, pero sobrang solid na rin nun ng 7,400 mAh. Plus, again, like I said kanina, meron tayong wireless charging dito, 100 watts of fast charging, flagship level talaga yung specs nito pagdating sa battery. Pero eto na yung pinaka-importante. Tingin ko, ito na yung magpapataob sa Red Magic kung hindi mag-a-adjust si Red Magic, lalo na pagdating sa aspetong to. And what I'm talking about is yung cameras. So, meron tong triple 50 megapixel camera setup. Yung dalawa dito naka-Sony na sensor, and then meron din itong 50 megapixel na ultra-wide. Nung una, iniisip ko baka wala lang, pero actually naman nga ako nung nag-snap na ako ng photos, although indoor shots pa lang yung nagawa natin kasi kakakuha ko lang right now ng phone na to, and ginawa na agad natin ng video para maibahagi ko agad sa inyo kung ano yung findings ko so far. Pero I will definitely take more photos and makikita niyo yung mga samples natin dun sa Facebook page natin na Pinoy Techdad. But so far, I have been impressed sa photo quality. Yung video, magsushoot pa tayo ng maraming video test dito. 4K 60 FPS, of course, guaranteed yan dito sa IQOO 15 Ultra. So if you have more questions about this phone, ano yung mga games na gusto nyo makita, drop them in the comment section para sa full review natin. And by the way, just a quick shout out, nabili natin to sa AHH
Xiaomi Manila. Maraming salamat kasi ito lang yung nag-iisa na lang unit and ako pa yung nakabili. Pero para sa mga gustong bumili or gustong makita yung actual live pricing nito, maglalagay po ako ng links dyan and check nyo na rin kasi baka may vouchers pang kasama. So, pwede pang mapababa yung presyo nito. But I am telling you, this is a flagship level device. This is supposedly a gaming-centric phone, pero I feel like this would be a really great, well-balanced phone, lalo na pagdating sa camera niya, sa display niya, sa battery niya, and of course, yung performance. So abangan nyo yung full review natin ito. Make sure nakasubscribe kayo dito sa channel natin para makita nyo agad yon. And kung gusto nyo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado magustuhan nyo yung mga yan. Hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.